So, Article 1479, Part 2. So, yung sa Part 1 natin, uh, tungkol to dito sa uh, unilateral and bilateral promise. Dito naman sa contract to sell or promise to sell, ito isang bilateral uh, contract. Pero, i-define muna natin siya para madistinguish natin ang difference niya sa contract of sale. If naalala nyo yung definition natin ng contract of sale, so ito yung one of the contracting parties obligates himself to transfer the ownership, ito importante itong transfer of ownership, and to deliver a determining and the other, therefore, a price certain in money or equivalent. So, pareho naman silang may babayaran. And then, a the contract of sale may be absolute or conditional. So, ang contract to sell naman, is a bilateral contract whereby the prospective seller so hindi siya seller na absolute prospective seller while expressly reserving the ownership of the subject property despite its delivery to the prospective buyer commits to sell the property exclusively to the prospective buyer upon full payment of the purchase price so sabi niya si prospective seller daw while expressly reserving the ownership. So, expressly reserving the ownership ibig sabihin, si seller pa rin yung may-ari ng property. Kahit siya yung may-ari ng property, kahit na dineliver niya, siya pa rin yung may-ari ng property. Pero, kinukomit niya or uh, no-obligate niya yung sarili niya to sell the property exclusively to the prospective buyer upon full payment of the purchase price. Pero, kailangan 'yong maalala na, so, kung tatanggalin natin ito nasa gitna, ang sinasabi lang nito is parang uh, niya na i-commit niya yung sarili niya na ibebenta yung property exclusively to the prospective buyer. So, yun yung sinasabing binibenta niya ano niya lang siya, Kinokomit niya lang yung sarili niya na ibenta yung property kay prospective buyer. Unlike sa contract of sale, meron talaga silang uh, meeting of the minds or agreement talaga na uh, transfer ng ownership and mag, uh, uh, mag ng price. So ito, kahit mag ng price, pero hindi pa niya in-obligate yung sarili niya i-transfer yung ownership. Ang sabi lang dito, kinokommit niya yung sarili niya na ibebenta yung property. Not necessarily na ibebenta niya talaga. Gets? <laughs> so, sa contract of sale, may diba, meron tayong seller and meron tayong buyer. ah uh, And nga pala, kaya yung contract to sell, hindi siya maging contract of sale kasi kulang tayo ng isa sa mga uh, essential elements which is the uh, consent or the meeting of the minds nila. Kasi do sa isa, uh, do sa contract of sale, may meeting of the minds sila na ibe may bentahan talaga. Yung isa is, uh, ano lang siya? A uh, commitment lang siya na ibebenta. Hindi talaga na ibebenta. Yeah. <laughs> so, dito sa contract of sale natin, yung ownership, matatransfer siya at delivery. Hindi at the full payment of the price. Sa contract to sell, So meron tayong prospective seller and prospective buyer. So ang ownership is mareretin ni seller. Pero pinapangako niya lang 'yung sarili niya or kinokomit niya lang yung sarili niya na ibebenta niya 'yung property upon full payment of the price. So pag dito, uh, kailangan meron tayong So, una is meron tayong contract to sell. Tapos, kapag na full pay na, tsaka sila gagawa ng absolute contract of sale or deed of sale. So, absolute contract of sale. Tsaka parang magkakaroon ng transfer of ownership. So, meron din tayong tinatawag na conditional contract of sale or yung may suspensive condition. If yung suspense, suspensive, condition natin is, uh, yun sa article 1478, na nagsasabi na pwede mag-stipulate na matatransfer lang yung ownership upon full payment. So, ito ay isang suspensive condition. Ang isang suspensive condition, siya yung bumubuhay sa kontrata. So, if mapapansin nyo, medyo pareho siya sa ating contract to sell na magbubuhay yung ah uh, uh, yung kontrata upon full payment. Pero ang difference kasi niya is do sa effect upon full payment. So do sa conditional contract of sale, ay uh, which is yung condition is yung full payment. Kapag na full pay na siya, automatic matatransfer na yung ownership. Alalo na if yung ano is uh, nadala na kay uh, buyer. So, ito, may automatic transfer of ownership. Sa contract to sell, hindi matatransfer ang ownership. Yes? So, kailangan maggawa pa siya ng from contract to sell, kailangan pa niya maggawa ng a uh, contract of sale or deed of absolute sale bago pa lang matatransfer ang ownership. At saka, ang ownership nga pala is matatransfer siya, di ba sa contract of sale, matatransfer siya upon delivery. And yung delivery ito is magagawa siya, ah, lalo na kapag real property. So, deliver siya kapag ito ay is execute sa isang public document. In case of real property, kapag meron tayong deed of absolute sale, tapos signed siya by both parties and notarized. So, ano ang difference ng contract of sale at saka contract to sell? So, sa contract of sale, ang ownership ay malilipat kay uh, buyer upon delivery. Sa contract to sell, mariretention ni prospective seller. Tapos, uh, ito, mag-transfer upon delivery. So, dito sa contract to sell, si prospective seller pa rin ang owner kahit na uh, na-deliver na yung uh, property. So, paano kapag hindi nakabayad? So, uh, Diba, di ba meron na tayong kontrata? Kapag hindi nagbayad, ito ay isang resolutory condition. Ang isang resolutory condition, ito yung pumapatay sa isang kontrata. So, may isang kontrata na tayo tapos pinatay niya. So, yun. <laughs> tapos sa contract to sell, ang non -payment, ang payment kasi ay isa siyang positive, suspensive, condition. Kapag hindi siya nagbayad, as if wala tayong contract to sell. At parang wala lang, hindi na hindi, nag, never nagkaroon ng binding yung agreement. Eto, pinapatay niya yung kontrata. Tapos, after delivery, si seller, hindi na siya yung owner. At hindi, since hindi na siya yung owner, hindi niya yung marerecover yung ownership ng property. Unless, uh, nagkaroon tayo ng non-payment, pwede niya i or i-cancel yung contract. Sa contract to sell, after delivery, si seller pa rin ang may-ari. And if hindi nagbayad si prospective buyer, pwede niya itong paalisin. At hindi niya kailangan magkaroon ng parang rescission of contract since pag hindi nagbayad, as if wala never naging binding yung contract to sell. And what if naman if may parang din tal double sale? So sa contract to sell, hindi magkakaroon ng double sale kasi wala naman talaga tayong sale. So, if kunwari, uh, nagpasok ng agreement si prospective seller and prospective buyer, tapos kapag na-fulfill na ni, ah, uh, habang nare installments pa siya, di ba? Tapos, what if na full pay na niya, pero binenta na pala ni seller yung uh, property catered party. Okay lang yon Si third party, siya ay good faith pa rin kahit alam niyang may agreement si prospective seller and prospective buyer kasi wala naman tayong contract of sale meron lang tayong contract to sell or promise to sell ang magkakaroon na lang ito is magkakaroon na lang si prospective buyer ng damages para si third party okay siya so what if naman meron tayong uh, conditional contract of sale So, ito yung mabubuhay yung ating kontrata kapag ah, na-full pay naman. So, ito, if na-full paid na niya, so, automatic matatransfer na yung ownership kay buyer. So, kapag nagkaroon ng third party at alam niya na may agreement si seller at si buyer, magiging na siyang in bad faith at magigib at yung karapatan ni buyer ay mas malaki sa karapatan ni third part third party and that's it please don't forget to subscribe